Hi guys! Welcome back to my channel. Happy New Year! Today is 2019 and this video is going to be another swatches. Okay, ito ang ating unang-unang swatches taon ng 2019 and I'm so excited to share with you guys. Actually, lumabas tong collection na to is 2018 pa, but ngayon lang ako nakagawa ng time to make swatches and also a review on this collection. Tinutukoy ko is itong bagong Kris Aquino X Ever Bilena, yung kanilang lip kit. So, dito sa packaging or dito sa kanilang lip kit is meron silang kasamang Lip Matic Lipsticks and also their Kris Matte Lip Liner. Okay, so ito yung panibagong collection na naman ni Kris Aquino. Nakalagay dito is Kris Matte Matic Lipstick provides high pigment color, moisture, and a matte finish that stays comfortable on the lips. Its universal color readily suits varying skin tones. This retractable lipstick is good to use anytime, anywhere, and now available in 5 new shades: Loyal, Lucky, Laugh, Learn, and Let Go. Okay, so syempre marami na naglalabasan ng mga lip kits today dito sa ating local brand, which is the Ever Bilena. Also, Vice Cosmetics, naglabay din sila ulit ng panibago nilang lip kit. So, naswatch ko na siya. So, if you want to watch that swatches video, ilalagay ko na lang sa I button here or sa description box down below. It lipstick contains in 2.5 grams, 24 months yung kanya expiration, paraben-free, and also it's cruelty-free. Okay, pagdating naman sa packaging, walang bagong packaging pagdating din sa box. Same lang din sila ng mga old boxes ng mga lipstick ng Kris Aquino. Ito yung 5 Matte Matic lipstick ng Kris Aquino. And then sa ilalim niya, andun yung Lucky, Loyal, Learn, Let Go, and then also yung Laugh. Andito lahat yung mga color shades. And this one is cost you 245 pesos. Okay, so ito naman yung 5 matte lip liner ng Kris Aquino. And then, syempre, sa baba, nandun din yung 5 shades, yung Let Go, Learn, Laugh, Loyal, and Lucky. Okay, so ang masasabi ko lang dito is, if this one is bundle, so like kagaya ng Kylie Lip Kit ng Vice Cosmetics, so dapat inisang box na lang din nila. So, if you will get a Laugh, so dapat kasama na din dito automatic yung lip liner niya. Since kasi nga parang it's lip kit din. I think parang mas maganda kung isang box na lang din yung ginawa nila. Then, andun na yung lip liner and then also yung lipstick. So, yun lang yung masasabi ko. Wala nang etchos. Okay, so kung ganito yung itsura ng lip liner ng Kris Aquino. And then, kagandahan dito guys, it's retractable. So, hindi kayo mahihirapang magtasa. At tignan natin kung gaano nga ba kahaba. Ayan, hanggang ganyan lang siya. Not bad din yung kanyang grams and then kadami yung lip liner. So, I can't wait to try this out para tingnan natin kung talaga bang bongga o hindi bongga ite. Okay, so unang shade is yung Laugh. Oh! Wow! It's pigmented. Tingnan nyo guys, isang line ko lang siya, ang bongga niya. Ando na agad yung kulay. Okay. Wow. Bright! Kung bright ang lipstick neng. Okay, so titignan na natin siya kung paano siya mag-perform sa lips. Ooh. Ang dali niya i-apply, glide on really smoothly, walang tagging ako nagaganap. Saka, andun agad yung kulay niya. Yung color payoff niya nandun agad. Okay, so na-shook ako sa lip liner nila. So ngayon titignan naman natin yung ating matte lipstick in Laugh. Ooh. Ang ganda niya kasi kakulay niya rin talaga yung lip liner. Alam niyo yung mga lagay, matchy-matchy talaga sila. So I can't wait. So ito naman yung Laugh na matte lipstick. So tignan natin. Okay. So, I hope na parang mas dinipen pa nila yung kulay nitong lip liner na to. Para talagang ma-outline at
darken ng konti yung lipstick or yung lip liner. Then, tignan natin kung paano siya mag-perform. Okay, so yung performance itong lipstick na to is same lang din sila ng performance nitong aking Ever Bilena na Lip Define Matte Matic Lipstick. So pareho lang din sila, ang ganda ng coverage. Tapos nakakapagpa-moisturize sa lips, hindi siya nakakapagpa-dry. But I don't like the color. Hindi ko gusto yung ganitong super bright na pink. But kung tatanungin niyo ako kung magagamit ko ba siya sa ibang makeup looks, yes, magagamit ko siya, perfect to for Barbie look. But for the everyday use, hindi ko siya bet kasi masyado talagang bright yung kulay ng laugh for me. Okay guys, ang next naman natin is itong Lucky. So, syempre unahin natin ulit yung lip liner. Ang napansin ko lang dito at ang pinaka-favorite ko is yung lid nitong lip liner. Kasi kung ano yung kulay ng kung ano yung shade ng lip liner na mismo dun sa kulay ng lip liner. Ang hirap mag-explain. I hate doing this. So, okay, kung ano yung kulay mismo ng lip liner doon sa loob, yung mismong laman, yung pencil mismo, yun din yung kulay nitong takip. So, kung makita ka nyo una dito sa laugh is yung medyo parang vivid, bright pink. Today naman is medyo nudie, patootie. Wow! Mukhang magugustuhan ko to. Okay. I love the shade. I love this color. So, tignan natin kung bongga din yung kanilang Matte Matic Lipstick. So, ganito yung itsura niya. Okay? See, ang ganda ng coverage ng mga lipstick nila. See that? Talagang, eto, gusto ko tong shade na to. Again, yung pigmentation nitong lipstick nito is talagang totaling sumisigaw at tumitili at nag-i-split, nagka-cartwheel, dead drop, ganon. Because the shade is really good. I love this color. Yes, magagamit ko siya, I think, for parang may mga okasyon. Ayun, magagamit ko siya pag may talagang matinding okasyon na naka-smoky, na plum smoky ka. Then, this one, good to go. Okay, ang ating pangatlong kulay is itong Kris Matte Lip Liner in the shade Loyal, and then yung Matte Matic Lipstick in the shade Loyal. Oh my God. Ito na naman yung paborito kong kulay, medyo may pagka parang red-orange. Nakakaloka, parang every time na nagsaswatch ako, paiba ng paiba yung muso ko, yung shape. Buti na lang hindi siya liquid lipstick. Kasi kung hindi, kawawa na naman ang aking Angelina Jolie na lips. Char! Oh my God. Wow. Okay, so another favorite shade of mine. Okay, dalawa na yung nagugustuhan kong shades. Okay. Yung una is yung Lucky, and then yung sumunod is yung Loyal, but this one, I don't like it. It's too bright. It's too vivid for me. So, apply natin to. See? Same lang din sila ng kulay ng lip liner. I hope na medyo parang mas tinipen pa nila yung kulay ng lip liner.
than sa lipstick. Okay guys, ang ating pang-apat na kulay na ating isi-swatch is etong Learn. Medyo may pagka-brown siya na nagaganap dito sa lip liner na itim. So, i-try na natin. Anyways, kung kayo ay nagagandahan sa aking background, don't forget to give this video a big thumbs up. At kung kayo ay may mga suggestions, go lang. Feel free to comment down below at susundin ko yan, okay? Medyo nangangapa pa ako sa aking background, so iibahin natin yan soon. Anyway, so eto na yung Learn na kinakarat nila. Ooh! Oh my god, bright brown. Okay, so another favorite na lip liner. Tignan natin kung bongga ba yung kulay niya. Pero I think bongga to. Kasi mas gusto ko yung medyo may pagka parang nude brown or kahoy na yung kulay. I love that, but tignan natin. I'm done. Thank you for watching. Naka-hook na kulay for me. Ang ganda na shot. Ang ganda niya shot. Shit. So, ito yung kulay na yan. Which is the Learn. The Learn. Okay? Gusto ko siyang gamitin sa iba kong look. So, Learn. Perfect brown. Okay, ang ating last. Medyo hindi ako nahirapan sa pagsaswatch nito kasi hindi nga siya liquid lipstick. So, medyo madali lang siyang tanggalin, mga beshi. Pero yung mga kulay niya, as in talaga nasushook talaga ako na ang gaganda ng shades. Okay? Except this one. Maganda naman siya, but hindi ko lang talaga siya type. Hindi ko type yung ganitong kulay ng lipstick ever. So, paggagamit ko siya for my future looks. Yes. Okay, so ito yung shade na Let it go, let it go, can't hold back anymore. wow. Ito na yung Kris Aquino signature lips. Okay. The dark. Okay, eto ang kulay na to, hindi siya bright red. As in na parang ganon, yung sumasabog yung kulay. Very parang maroon na, super parang maroon na yung kulay niya sa dark. So, ganito yung gusto kong kulay. Okay? So, tingnan natin kung ano ang lips, kung paano siya mag-perform. Oh. So, I think kung ako ay lalaban sa aking mga karibal, I think this lipstick is perfect. Kasi talagang lalaban siya, besh. Talagang nagmumura. Tumitili. Ganon. Okay guys, ayan, tapos na tayo sa pagsaswatch ng ating lip liner and then also ng ating Matte Matic Lipstick ng Ever Bilena x Kris Aquino. And ang masasabi ko lang is wala akong masasabing hindi maganda at hindi nagustuhan dito sa bagong product nila. Dahil unang-una, gustong-gusto ko yung kanilang lip liner kasi yung lid, kitang-kita mo kung ano yung kulay ng lip liner sa loob. And then syempre, pag tinanggal mo na yung box niya, andun lang yung shades, but this one, naka-print din sila dito sa lip liner. And then yung mga kulay niya is perfect for day and to night makeup. This one naman gusto ko din kasi naglalabasan lahat yung kulay nung nasa loob ng mismong component nila. And it's super pigmented, very nakaka-moisturize ng lips, hindi pa siya mahirap tanggalin, super dali siyang i-apply sa lips natin at walang tagging at all, no streaky na nagaganap. Pag in-apply nyo, andun na agad yung kulay. And then sa scent naman, wala rin ako masyadong hindi nagustuhan na amoy dito kasi parang wala lang.
parang natural na amoy lang talaga ng lipstick. So again, sa price point ng ating lip liner and then also ng ating matic lipstick, this one again is cost you 245 pesos. The lip liner naman is 195 pesos. Super sulit na kayo guys. So I hope lang, sasuggest ko sana soon, Ever Bilena X Kris Aquino or yung Kris Life Kit, pagsamahin nyo na talaga sila in one box. So yun lang, sana nakatulong ako sa inyo kung ano nga ba ang bibilihin nyo sa bagong collection ng ating madam na Kris Aquino x Ever Bilena. Huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa akin channel Sandee Proud. Don't forget to follow me on my social media account at Sandee Proud on Facebook and also on my Instagram. Comment down below kung ano nga pala yung favorite yung shades sa aking sinwatch dito sa ating bagong collection ng Kris Life Kit. And then yun lang, until I see you guys next time, I love you guys, Happy New Year, and bye!